Nga matandig na po. May igo mo ko diga naga basa dagdag siya. And for the campfire chat, may I call in our District Scout Commissioner, Tita Nancy C. Tumulto. Let us give her a round of applause. Hello everyone, good morning. Good morning. Okay, so this is the second day of our encampment, wherein both the boys and Girl Scouts are having right now their campfire, no? And I know you are all excited to showcase your talents this evening together with your titas here. And I hope your enthusiasm is like a fire nga naga-dapa-dapa, no? Ang inyong enthusiasm sa scouting permigid nagadaba-daba pareho sang kalayo sa aton nga campfire. I hope, children, whatever you learn in this activity will be instilled in your hearts and in your minds. Ang tanan-tanan na inyo nabalaan. Because you are not here
not because Biya we're kami going ng to enjoy the activity. Yes, you will enjoy. But what is the most important is you are going to internalize all those things that you have learned. Like what? Ano ang na-learn natin diri? The practical skills wherein ma-apply din ninyo sa inyo nga kabuhi. You know what? Girl Scouts ko no? Later on, you will become mother. Later on, you will go to other places independently. So kung hindi ka maka-learn sa mga practical skills na ginatudlo sa scouting, bye-bye. No, wala ka mo sa labanan, mangalot ka mo ka inyo nga ulo. And then the positive values na natunan man ninyo diri. No? I hope children, ang tanan-tanan nga ina, pagbalik natin sa eskwelahan, hindi natin pagkalipatan. Always remember that every year you have a learnings in our encampment. Diyan ka mo nga ay, so ka mo ni Minit. Relax, and I know you are all excited. Magkabay pa, kung sino man karoon ng madaog, kung sino man ang maperde, batunon sa hugot sa tagipusoon, because ang aton nga dya, enjoyment, pag makita sa kanan, ang inyong mga talents, hindi maghibig-hibig karon kung hindi malawagan ang inyong grupo, no? Okay, so to all of you, good luck and enjoy, and next year, we will be looking forward for another activity next year. More activities on scouting. Thank you, and maraming salamat po. Thank you so much, Tita Nancy C. Tumulto. And now, let us proceed to the most awaited part of our ceremony, the presentation by school. But before that, I will introduce to you our board of judges. Mainit dia dampi. Our first judge, Tita Lorjan T. Salajo. Our second judge, Tita Jocelyn. Step ang And our third judge, Tita Anita C. Caro. ang Kasmel. Are you ready? Hip hip! Hip hip! Okay. Kala mo ko original hindi. Daya ako. Ga di si Mem ga. Di si Mem. Tawgat. Kaya bayo tanan ni Tin, wala na takain. Ang taon na si Papa na din. Nakita na din si Ten. Kita na? Kaya di si Papa nagkalang. Umuwi tanang. Ay, I-share ko. I-share ko man. ano ito ba? Straight ko kayo lang. Kaya kasi ulit. Silot ko ah! Ha? Ito na dito. Oo, sige kami. Hindi ka lang mabalik. Hello.
pala si Tin nga iya nga short si takin na sa t-shirt na bala. Wala tanglad para ron. Pero na. Takin tayo. Tapos ang buhok mo kaya ada nga ano da marami nga itsura mo kaya ada man. Tapos buhok mo man oh. Kasi na binigay. Kay. Mikay. Kaya ada kalo. Kaya ada. May sa tugang lang. Gataw ka si step. Tawag po mama. Kasi sugat. Kaya buhok naman ako kalo. Kasa gawa kalo mo, hindi kita tanong tsura mo. Kaya na kalo. Dali, tayo siya na kay Papa.